channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Ayun guys, ito na nga. Nandito tayo sa PC. Make sure na naka-connected yung printer natin dito sa computer bago tayo magsimula. So, pindutin muna natin ito. Hanapin niyo yung setting. You can search naman. Kasi alam ko hindi naman, iba-iba naman lahat ng style ng PC kung saan nakalagay yung setting nila. Setting. Ayun na yung setting. Open natin. Punta tayo sa devices. Printers and scanners. Epson L3110 series. Manage. Printing preferences. And lalabas yan guys. Merong main, more option, maintenance. So, dito kayo sa maintenance. You can check the Nozzle check first. So, itay natin. Nozzle check muna tayo. Ayan, antay na natin ng mga ilang minuto. Approximately 10 hours later. So, ito ang lumabas sa ating printer. Kailangan pa siyang i-head cleaning. Hindi ka pwedeng mag-print kapag ganito ang itsura ng nasa check mo. Kaya madalas may mga lines tayo sa mga picture na piniprint, kaya ganun. Kapag tapos natin malaman ang result, kapag midnight clean nyo, kapag hindi na, pwedeng finish na. So, kailangan natin i-clean ngayon. Pindutin na natin yan. Start. Abangan natin siya ng mga ilang minuto. Much later. Ayun guys, okay na siya. Tapos ayan, print. Later, in the void. Ayun guys, na-print na natin. Ito ang lumabas na result. Wala na siyang mga lines na extra. Okay na yung mga lines niya. Tamang-tama na. Okay na siya. All we need to do is to click the finish. Yan. Okay na siya guys. Pwede na kayo mag-print. Punta naman tayo sa how to clean manually. Hindi na kailangan ng ganito. At paano din mag-print na sa check na hindi na kailangan ng ganito. Natapos na naman ang ating video sa araw na ito. Kung gusto mo pa ng ganitong video, abang-abang ka sa aking channel. Kung may katanungan o gustong umorder, maaari akong kontakin sa aking social media accounts link below. Paalam mga katala!